Hello guys, welcome to my channel. Welcome to my channel. This is TV. Tayo po ako ng bedsheet. I-repair kasi naging cut ko po ito siya sa princess makeup. So, pinutol ko po yung dito. Napupol. Shout out engineers. So guys, watch mo.
isang buong kortina, dalawa na. Pangsakit sa mga takip sa mga double bed. Hindi, may kortina na. May privacy na kahit magbihis ka dyan. Ito siya pink pang kulay, maganda. Ang ako, hindi ko pala. Okay na siya. Dang. Tapos na. Hindi na kailangan. Hindi na kortina na. Oh, girls, tapos na.